Pagkatapos kong magluto ng abal-abal, ayan, nagluto din siya ng favorite niyang belly. Wow! A few moments later. So ayan guys, kakatapos ko kumain ng abal-abal. And punta na natin yung belly kung luto na. Andito yung dalawang sulpong. Job! Job! Luto na yung belly niya. Job! Dito lang kami nang niluluto na. Job! Ano na namang ginagawa mo dyan? Grabe! Sabi ka talaga. Ganyan na naman ang ginagawa mo. Ang dulo na kagaroon kasi ng tanan. Magtaka-akay awanan na luto. Yung paborito. Bukas naman ang isip ko, huwag kang nga naman. Dulo na kagaroon na po nito. Tuloy-tuloy. Nakag-alupit alam mo. Mga liyaw na gaya na eh. Di ba alam mag-ibusan na eh. Basta kalantang ka na yun. Kapag bait ka lang nga yung bate. Tapos may bibus mo, no? Grabe ka. Nagpadakal ka lang pati tiyan mo na. Sige, may met data ng mga rumunor ka. Kapalow blood. Hindi ka lang isahan, madingag ka. Kasla ka lang. Kagaroon na. Ang sasakaw ka. Ang pulutan dito. May kasi dito ang asumpong. A few moments later. Kuna na kaduan nakagbantay ti pwesto anangay ti kukuan na maturog manen ataket kaiinom mo ti arak kasta ati asawa agbantay ti pwesto maturog.